gonna go transfer to another pool. My mom, my aunt, my cousin is there. Look at that. And Clark is here. Shoutout ko sa akong ex. Hi ex. So malaki yung table. Maglalaro kami ni Clark. What's up mga Kadaot? Right! What is up mga Kadaot? Welcome to another moto travel vlog. Papunta kami ng SOLEA ngayon sa Cordova. Excited ako mag-swimming doon. And today is April 18. May bagyong bising ngayon dito. As you can see, makulimlim, malakas yung hangin. Mabuti na lang hindi umuulan ngayon. So, magsi-swimming tayo later mga Kadaot. Magkwentuhan muna tayo mga sir bago tayo makadating dun sa SOLEA. Ngayon may bagyong bisig ngayon, medyo mahangin, pero hindi naman umuulan. Swerte nga tayo dahil hindi naglandfall at lumiko siya, nag-right turn. Ngayon mga sir, yung NMAX natin naka speed tuner, full CVT set by Mickey Maso. Yung bola natin mga sir, as you've seen na last episode, nagpalit tayo. So 311 at saka 312. So 11 grams at saka 12 grams. So tatlo. Sana nga makapalipad tayo ng drone doon dahil malapit sa airport, baka hindi tayo payagan. Pero ganda ng view. Dito tayo sa first bridge. Yung second bridge ay doon. And yung third bridge na yung Cordova Link Expressway andun. So kung matatapos na yun, pwede tayo makadaan kung nakakotse. Pero sa motor hindi, dahil 400cc and up lang daw yung pwede dun eh. May barko nagdi-discharge ata. Naka-open yung hatch cover. Your hatch, yung parang bodega, lalagyan ng mga greens ata to dito eh. So mga Kadaot, andito na kami sa Cordova. Ewan ko lang kung marami bang tao doon dahil Sunday ngayon eh. Pupunta din yung ante ko, yung may-ari ng Sagi Tourist Inn doon sa Alegria. Maganda tong adventure ngayon dahil mga sides, mga pinsan, mga relatives. Yan. Dire rapid. Ikuan pa day. So what is up para? Dito na kami sa room namin. Kumbaga, bagong pasok daw, yun no? Wow! Ito yung room namin ni Clark. Ni Clark Kong. Oh, ganda! Woo! And yung pinakamaganda, yung view. Yun no? Oh! Woo! Wow! Ganda ng view! Oh? So ito yung view mga sir. Ganda oh. May swimming pool and doon ata yung billiard. Magbi-billiard tayo doon mamaya. Laki ng pool. May pool din doon. May slide. Yun So magla-lunch muna kami mga sir dahil matagalan yung pag-check-in. So 1 Uy, si mama! Si mama! Si mama! Dapat rin ay? Oo. Dapat rin ay? Salan! Oh? Lunch muna tayo sir. So mga Kadaot, mga sir, dito kami sa restaurant. Fancy naman
Sabi ng ano kaniya, Rumboy ba yun? May ano daw, Unli Heineken. So mamayang gabi daw, Unli Beer. Maganda yun dahil Unli Beer eh, di ba? Okay, order muna tayo. Nga sir, sa kids corner naman, kung may mga pinsan kayo or may mga anak kayo, oh, dami dito mga sweets. Ganda tingnan, no? Ayan. Laki ng ice cream. Dito naman, itutur ko kayo dito sa restaurant nila. Yan, no? Para sa breakfast ata ito. Diyan yung restaurant nila mga sir. Yan. Sa balay ng longag. Shoutout ko sa akong ex. Hi ex. Yes. Out to my boyfriend, Mami Boyara. Alright. Hala. Shout out J-Mac. Naman ako istorya, sir. Ngayon, papunta kami sa bilyaran dito sa Solea. Yun, no? Mga kadaot, may bilyaran dito, bayad 250 per hour. So malaki yung table. Naglalaro kami ni Clark ng 9 ball race to 5. Race to 5 tayo. Nilalagay ko lang yung camera dito sa gilid, right? Ganda dito, may playroom oh. Oh, may basket. Ito, anong tawag dito? Ito. At saka may mga bata din dyan. Right? So mga kadaot, tapos na kami mag-billiard. Yan. Ngayon, mag-shots naman. Shots na hindi basket. Shots inuman. Kadaot. Kadaot in arms. Kadaot ang naong. Shout out ni Daryl. Enjoy your margarita, sir. Alright, thank you. Welcome. Cheers mga kadaot. Bro. Dahil tapos namin mag-billiard, tapos mag-shot, isang shot lang. Ngayon, siligo na kami, naka rash guard, and sobrang sikip. Bear Billy.
What's up mga Kadaot? Swimming na tayo, let's go! Woo! 4 feet lang to dito. Ha? Asa man? Let's go! Kitas lupot oy. Gigaw Clark. Ulbo eh. Ulbo. Take to. Pikas na slide. Let's go. Ah. Wow. Gigak. They're not finished. Ligo yet. I'm gonna go transfer to another pool. My mom, my aunt, my cousin is there. Look at that. And Clark is here. So now we're going to transfer to another pool. And glass pool. And it's very cold. You can see it's overcast. It's like 5 p.m. It's very cold. Yes, sir. It's 5. Yeah. It's very cold outside here. Know what? They say there's a glass pool in here. Mali. Na dito. Layo. Kaayo. Tanaw. Oh, video man. Dili oy. Oh. Dili man daw. Maburay oh. Oh. Mabaw. Kaayo. Di na lang slide ka. Di ay, oh, hello. Uy, babara. Mabaw eh. Kainit ko. Kainit ko. Salan kay. Uy, mabahulog ka diha. Oh, paano ba? Tikang. Tawag lang, pwede na. Ay, kasan ka? Makatindog na ka diha? Awagod ko oh. Tawag di. Salan ni say. Oh, do. Soy. Meron to. At paingon to sa piskador. Di oy. Last 5 minutes. Magko-close na dito mga sir. 5 minutes lang daw. Pero dun sa baba, yung swimming pool dun, until 9 PM pa. 9 PM. Kadaot. Breakfast muna tayo. Let's go. Muling.
Good morning from SOLEA. Mga sir, shout out pala sa mga waiter, bartenders and staff dun sa Sky Lounge. Galing ako sa motor, nagkuha ako ng sticker para sa inyo mga sir. Nakalagay na sa sobre, ipapabigay ko na lang dun sa reception para makuha niyo na yung sticker. So it's morning time. Magpapalipad ako ng drone dun sa may dagat. So maganda yung view dun, pero awit naman dahil yung ano ngayon makuliblim pa rin, pero okay lang yan. Di ba? Tara, smoke break muna tayo. Mabuti na lang mga sir, nahabol ko pa to dito. May beach pala dito, nakalimutan ko. Habit naman, may beach pala. Nice. Pero magche-check out na kami. Malapit na. Hindi na ako makakaligo dito. Magpapapicture pa ako dun sa swimming pool. Sana nandun pa si Clark. Baka nasa room na siya eh. So yeah, may mga tao din dito. Maganda yun. Nakikita nyo ba yun? Yung parang island. Sarap puntahan dyan. Magkakayak ka lang or ano, mag-hire ka ng ano, bangka para makapunta ka dun. So yun po ang ating drone cinematic sequence mga sir. Medyo hindi mataas yung flight dahil malapit tayo sa airport. And then high wind velocity. May bagyo kasi ngayon. Malakas yung hangin sa itaas. So I hope na okay lang yung footage. Malalaman ko lang yun kapag nag-e-edit na ako nitong video na to. So make sure mag-like kayo. And ngayon mag-e-explore muna ako dito para sa mga photos natin para sa Instagram. So make sure mag-follow kayo sa Instagram ko at Kit Vlogs. So nagpo-post ako dun ng mga travel vibes photos, mga ganon. And yeah, make sure mag-subscribe kayo mga sir. I-click ang bell, like the video, and share this vlog mga sir. Kung may tanong kayo, magka-comment na kayo sa baba or i-like nyo yung page ko at Kit Vlogs din. So yeah, we'll see you on the next vlog mga sir. Bye bye from SOLEA. Ganda ng view dito kung blue skies lang sana. We'll see you on the next vlog. Bye bye mga sir. Peace out.